pinag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto, ito ang programang hindi ka huhusgahan pagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Gandang gabi po. Ano pong pwede namin itawag sa iyo, sir? Ako po si John. John, tama po ba? Yes po. Ilan taon na po? Ako po ay 40 years old. 40 years old. Sang lupalop naman po kayo galing, John? Bicol po, Bicol. Bicol. Okay, hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa ha, John. John, 40 from Bicol. Ano ang top secret mo? I was fallen to someone. In spite na ako ay I have my wife. Na in love po kayo sa ibang tao kahit na may asawa na po kayo. Tama po ba ako? Yes po. Paano po nangyari na in love po kayo sa iba habang may asawa kayo? Siguro I'm longing for something that my wife cannot give. Ano po itong something na to kung po pwede pong malaman? Yung the way yung lahat, yung pag-aaruga, yung pagtitreat sa'yo, pagpapahalaga sa'yo, gano'n. Ilan taon na po kayong kasal ng asawa mo? I'm married for 15 years. At ilan na po yung anak ninyo? You have two. Dalawa po, Two. tama? Two. Dalawang lalaki. Dalawang lalaki, tama po ba ako ng pagkakarinig? Yes po, yes po. At saan nyo po nakilala yung ibang babae po? Ano lang, nakita kami sa isang lugar. Then, pares kami ng situation siguro we are longing for something. Yun, nagkaanuhan kami ng yung hinahanap namin, we found it to each other. Nahanap ninyo sa isa't isa yung hinahanap ninyo na matagal nang wala dun sa mga partners ninyo. Tama po ba ako? Yes po, opo. Ano pong espesyal dito sa bago nyo pong nakilala na wala dun sa misis ninyo? Yung pagpapahalaga, kung paano yung paano kay trato. Yung misis nyo po ba, binabalibag po kayo, ganon? Hindi naman. Kaso, yung bang for 15 years, I never felt that I am married. Hindi po ba domesticated yung babaeng nakapakasalan ninyo? Hindi naman, kaso hindi ko alam why. Sabi ko nga, kung nagpakulong ako ng 25 years, baka edi 10 years na lang, malaya na ako. What do you mean po na kung nagpakulong po kayo? Ano pong kaso po ninyo? Sobrang pogi po ba ninyo na may kaso po kayong sobrang kapugi? Ano po yung kung 25 years, ano po itong nababanggit Diba? yung ganon? Kung, di ba, kung nakulong ako, nahatulang ka ng 25 years. Eh, di pag after 25 years, malaya ka na. Ngayon, married na ako for 15 years. So, pero hindi naman po ibig sabihin na sinabi niyo yun, meron po kayong kaso dati.
Wala pa, wala. Nagjo-joke lang po kayo. Ito naman eh. Diyan naman eh. Maganda ba tong bagong babae? Hindi naman po, hindi naman ako nag-aano sa yung kaganda. Pero siyempre yung the way the woman treats you, kung paano ka pahalagahan, paano ka sikasuhin. Hanggang ngayon po ba kayo pa rin? Hindi naman na po. We decided to end what we have. Nito pong bago. I mean, nung other woman. Pero wala namang nangyari sa amin. We just, felt for each other. Ay, hindi ko naman po tinatanong yun. De, biro lang. Gusto ko sanang tanungin pero hindi ko muna tinanong. Okay. Dahil sinabi mo, sir. Okay. So, walang naganap sa inyo. Paano nyo natapos yung inyo? Kahit married man ka na, dumarating din sa time talaga ng buhay yung nagkakagusto ka sa iba. Pero nung nagsisimula kayo ng asawa mo, mahal na mahal mo siya. Yung hindi mo siya kayang mawala sa buhay mo. Ganun ba yun? Siguro first 5 years. So dahil sa mga bagay na, maliliit na bagay na nagpatong-patong, kaya parang lumayo yung loob mo sa asawa mo, ganun ba yun? Or meron ba siyang nagawa na ikinagalit mo? May mga bagay na dapat you are the priority because you are the husband. Pero dumating yung punto kasi na may mga involved na mga in-laws. Ano ba yung mother-in-law mo? Monster-in-law ba siya? Something like that. So parang may issue between you at saka dun sa in-laws mo. Pero naman, in 15 years naman nagbago naman ka. So parang ang hirap ibalik ng sarili mo na para ipit mo sa kanila yung sarili mo. Itatanungin kita ngayon dyan, masaya ka pa ba sa current marriage mo? As of now, pinipilit kong maging masaya for my 2 sons. Yun lang. Pinipilit mong maging masaya? Kasi iniisip ko yung mga anak ko. Kasi if I decide to leave, paano yung mga anak ko? Yun ang inaanak ko lang. Pero siyempre, hindi ko alam kung hanggang kailan. If I could stay. Until when, hindi ko alam. Pero nandun ka na sa verge na may matagpuan ka lang na pwede mong makasama na habang buhay. Palagi mo iwan mo yung asawa mo. Siguro. I could say, oo. Kasi dumating na ako sa ends na, para bang nasa ends na ako, I want to jump. Or aatras ako kasi inisip ko yung dalawang anak. Ang hirap ng sitwasyon mo, no? Sino nakakaalam nitong sitwasyon mo? I just open it here. Dito lang. You just open it here. Taray mo, ha? Ano po bang trabaho ninyo? Lagi po ba kayong nag-i-English palagi? I'm a government employee. You are a government employee. Okay. Anyway, sir, salamat sa pagtawag mo, ha. Meron ka pa bang gustong imensahe? O gusto pa bang i-share sa amin bago natin tapusin tong tawag na to? Isang masasabi ko lang, when you marry someone, make sure na talagang siya yung mahal mo siya, yung gusto mo, yung desire mo. Kasi there will come a time na matetest talaga yung ano niya. Then, staying is a choice. Staying with someone is a choice. Kaya yung mga single dyan,
wala pang ano dyan, bago kayo mag-asawa, talagang pag-isipan nyo ng maraming beses. Yun. Maraming salamat. Hindi lang Hindi lang isang Thank you. beses. Opo. Ayan. Salamat dyan sa pagbabahagi ng iyong wisdom, pagbabahagi ng iyong top secret, at sana bigyan ka ng may kapal ng gift of discernment para alam mo kung ano yung talagang mas piliin mo. Yun yung nakabubuti at mas tamang piliin. Alright? Salamat dyan. Ingat ka palagi. God bless. At dyan po natatapos ang ating top secret program ngayong gabing ito. O, yung iba nag-overthink na naman ng malala. 15 years na daw sila ng kanyang asawa. Tapos, mayroong ganitong klaseng taong tumawag. So, baka mamaya ganun din yung ginagawa sa kanya. Charot. Uy, pero tandaan mo, Kabisyo, na it takes two to tango. So, meaning, pag may problema, di lang naman dapat isang tao yung magbibigay ng solusyon. Dapat dalawa kayo gagawa ng paraan para makapagbigay at makagawa ng solusyon. Tsaka kapag may kulang, hanapin sa iba. Charot! With the rot. Hanapin dun sa partner. Tanungin. Diba? Always check yourself. Baka nagkukulang na or baka sumusobra na. Tas it is a healthy act and healthy way of maintaining the relationship pag nag-uusap kayo in a deeper level ng partner mo. Ako bago pa lang akong kasal, kakakasal ko lang last year in an intimate ceremony. At masasabi ko na marami pa akong kakaining bigas. Di pa ako eksperto, pero unti-unti ko nare-realize kung gaano kahalaga. Alam ko nang mahalaga bala, by the way, yung communication dati pa. Pero ngayon, mas unti-unti kong nare-realize kung gaano kahalaga yung pag-unawa, pag-intindi sa kung saan nanggagaling yung taong minamahal mo. Kasi madalas ang gusto nating mangyari, tayo yung intindihin, tayo yung unawain. Pero nakakalimutan natin na dapat din pala makinig tayo dun sa kung ano yung gusto niya ding sabihin. Na nagdedemand tayo na pakinggan tayo pero tayo mismo, hindi natin siya pinakikinggan. So, unfair naman yun. Dapat kung makikinig siya sa'yo, ikaw din makinig sa kanya. At sa 10 hakbang niya papunta sa'yo, ikaw magbigay ka ng 5 para magtagpo kayo sa gitna. At ang tawag doon ay compromise. Every single day is an opportunity to be loved and to love. At ang sarap ng pakiramdam na nagmamahal. Alam mo, ako minsan nga napapaiyak ako kasi yung asawa ko piloto. O diba, taray? Piloto asawa. Hindi, parang napapaiyak ako kapag may mga nakikita ako news sa telebisyon o kaya sa mga social media na parang mga aviation something, yung mga accidents. Alam mo, yung moment pa lang na parang nai-imagine mo na may maaksidente tapos parang nanginginig na ako, parang naluluha na ako. Ganun yung pakiramdam. Tapos hindi pala siya ganun sa akin. No? Charot! Di ganun yun. Kumbaga parang, diba, parang yung taong pinili mong pakasalan, mahalin. At ikaw pinili ka ding mahalin, pakasalan. Dapat yun yung taong parang ayaw mong mawala sa buhay mo. Na kung po pwede sabay kayo sa lahat ng bagay, sabay kayo. And I think that is love. Ang piliin siya araw-araw. Anyway, Kabisyon, dami ko nang sinasabi dito. Magpapaalam na nga kasi ako. I gotta say, GTG as in gotta go. Nakapiling po ninyo ang inyong basa, Princess DJ Raketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1. Metro's #1.